Mga igsoon, ang silver anniversary ni Mayor Boy ni Angeli nagpahinumdum natong sa duha ka mga butang nga diin labi na kamong bata-bata pa dinhi o kamong pamilyo inyong kapananginan. Duha ka butang akong ipaambit karon nga pinilihon kaayo diha sa milyon. Number 1, dinigion o pagpabilin. Ingon na Paginoon sa naibahin sa Ebanghelyo, pabilin kamo ano mahigpit ang inyong kalipan. Remain in my love. Ilima ka magkakot o pansin ko. Hindi nagalin na nang kitasunas kinabuhi. Naghana mga magtirasyon ron na di na ganit kaabor o duhang tubig. Kaya pag-ikasang pagpapakumpare, ang bana is high doctorate in psychology. Ang asawa ko ay master's degree in family counseling. Usang tubig kung tumaan sila. Gabuha, wa pa na counsel. Wa pa na counseling. Kasi kaayo ni na angkon ni Mayor Jose Picas. O grasya po ninyo kamo ng mga nagkalahutay sa kinabuhi ninyo. Dahil sa university nga kahimo contest, kinsa makahatag pinakamaayo nga definition on marriage. I-contest nila. Pag sumada pa sa mga entries, natinga sila kay puro man negative ang ilang mga definition of marriage. Galipog sila kila magpagad-on o di. Upat ang finalist. Ang first entry ng mga sa finalist, ingon din ang definition of marriage. Marriage is a joke that is not funny. Ang kamilyon ko ng komedya na big mo. Ikanawang entry, ingon mo dito, ikanawang entry na isubmit. Marriage is the jail sentence we get for the crime of having loved. So, sentensya na ito ni Kaminyoon sa krimen at ang inyong mahimo. Anong mahigugma pa siya mo? Now still, the third entry is very pessimistic. Ingon diri, marriage is a perennial disease with only one cure, death. Ang Kaminyoon ko na usa ko kasakit nga usa ko rin tampal kamatason ra. Kapag katapusan na entry diri, marriage is a great big movie. You don't want to live in the middle of it, but certainly you will not repeat it again. Mura ko ng sine nga great big. Di kagalahan mo lakaw sa tunga-tunga. Di na ko kagalahan mo otro o tanaw kay makatagang. Pero dito tinuod na para ninyo, especially kapag nangyayari karon. It's a blessing na nagpabilin mo. Kanawang pa ni Mas Mayor, sa ating mura pa mga pagulitaw, dagador na karon mo po sila doon, ikasal na, mabatanon pa sila. Kunya, sa ilang pagpabilin, gituluan kita na commitment is real. Nga kini tayong kakuhan, dili tayo imposible, basta una sa tanan, naaang paningkamot, ikaluha na ang grasya sa Ginoo. Kaghan ka naman pagkanoon na ginaganahan commitment. Nga naman magkapos ang pagkompromiso sa akong kinabuhi. Pero makakitatag mag-ayon nga mag-silver anniversary, mag-ruby anniversary, sa mo mag-golden anniversary, itagaan ka og buhi nga testigo nga kining kakuhan natos kinabuhi, dili na imposible. Basta kahit maningkamot ka na makasagupan. Bitaw ninyo din ako naman titiwali o pagkasal. Inyo na yung mga minyo. Kamu ko ng mga minyo na ilain mo o theme song sa inyong hangin na buhay lang sa katuligan. O unang pag-adlaw, 25 years ago, no, ni Mayor of Angeli. And ang first night, ikan sa pagkasal, ikagabi, ang nindot ay kunong theme song anak kang Mary Vera. Aray nako. Yung virginan man. Virginan. Unya ko
mga first to 5 years in marriage, ligama pa magpata, candidate Reyes na pupunuin yung theme song, araw-araw, gabi-gabi. Pagka 6 to 15 years in marriage, ay mabisi naman kaya maglain na magpuso, niya magtukod na magpahay, o niya, nanay mga estudyante, hago na ang kinabuhi. Pagkapil na nagbukat-bukata, marinig ninyo ka, ang theme na buka ng anak ng Richard Reynoso, paminsan-minsan. Pagka 16 to 25 years, mauna ni Mayor Boy, na Ate Angeline, ang theme song tulong ninyo, matod pa sa Facebook, kang Ariel Rivera, sana kahit minsan. Busy naman. Kagano maglakaw si Mayor. Ato na sa Porong, ato na sa Barrio, ato na sa Coronasyon. Pagka 26 to 49 years in marriage, kaluyan sa Ginoo, makaabot mo, kamungkaran, kang Marcel Valdez na pong theme song, gaano kadalas ang minsan? Nakaluyan sa Ginoo, mabot ko 50 years in marriage, 25 years after, di ka nagkaroon, huwag ka mo sa limit. Ang theme song ko no, kang Karong Palawa na po, maalaala mo kaya. Pinakasampa kay diabetes na, high blood na sakit, nagtuhod, naghanang lingit, nanituhod kurang-kulang dinis. Nagkaluyan sa Ginoo, maabot pa ito 60 years in marriage or 65 years in marriage sa kabulawan mo katigwa mo katapos ang timsong ko sa kinabuhi kay mo kung sa pahulay ka na yun. But what a blessing. What a blessing. So salamat niyo Ate Angeline sa inyong pagpabilig. The church is very happy to see couples na persevering in their commitment. Nga naman, sa unang ikainon sa unahan, ang pagpabilig, di mailahan ka ng pag-uno. Kaya mga tao na tinuod na nahigugma, maoras doon ay magpabilig. At tinuod na sobrang nagugpa, di pa nakalingawan nagsama. Di pa nakalingawan kagungin. Di nakalingawan ka o pahay-pahay. Ang tinuod na gugma, mapadayan na ito kung magpabilig na. Kung yung naginoong pabilig mo, remain in my life. Second and last point, salamat po sa inyo na pag-agwanta. Kini mo pabilin ka pag-agwanta. Kini kami doon, isa kong sa mga klase sa kinabuhi, kinahanglan paglakutay. Paglakutay. Kaya no, hindi ko ito lakutay, daghang mga butang sa kami niyo na pwede na mo dagan o pwede na mo litiran. Pero nga nung hinagwanta mo, ano hinagwanta man si Mayor, nga nung may pabilin man siya, o nga nung may abot man sila karon, doon sa ilang pag-uno. Huwag ka mo mga nagaanin o itaw, no? Agwanta yun. Kamu mga minsan na mo din, agwantahan na inyong pana. Agwantahan na inyong asawa. Apil mo na sa itong kinabuhi ng pag-agwanta. Ay mga tao kani magagwanta, di na mo salir, di na mo labutay. Ako bitaw sa pag-eskwela sa una, naghamag ko mga classmate na ayun daw po ka ibo-ibo, lago po rin daw po ito, malupihan po na klase. Kaya may eskwela kang binuboy sa rin, kanawarang ka, inupan na ng kursa, kapag may kong gamay, kating klase niya, kating klase siya na, inag-ilaw, inagmay, matay karoon na guban, chief mate na. Tapos yung kapitan ng barko. Hindi nakita ko yung bina, no? Haka kayo malulog ko na yung barko. Sa kung hindi makapagtukon. Pero sa may ako nilaan, napaglakutan. Pagkatapos sa Manila, di pa sinilid sa agency ko sa tuig, ganito, ginagwanta ko. Matay ka ron. Tapos, kipitahan na ako, bahay, nga naman, dako na barko. Naghamang ang tawag ang mga driver na di mo agwanta. Salamat, Mayor Boy, at Angeline, sa pag-agwanta nito sa usap-usap. Ay kung mo agwanta, at kung mo kaabot ang hiraw. Salamat sa inyong pagpapili kong pag-agwanta. Kaya po ba asa makita na kanang sa kalikon pa inyong pagkapagtiayon, matod pa sa kalibro ang nakita,
sa cellphone kuno sa bana. Ngayon sa pag-save sa bana sa yung cellphone ang number sa iyong asawa. At alaman din dyan mga bana. Kaya sa first year in marriage, pag kuno kinalabingan, kung ito nakaadyo no, labi pa sa magsapa, ang pailo pagkaglaway, mamunta, upukan pa ito sa pao, ipuga, ang cellphone sa pag-asawa. Ano magulong ito? Dito ginapang kinalabingan mo dyan. Inisipin ko na sa number sa bag na sa pulpong sa kasawa, my life. Hindi naman kayo initawag, my life. Kasi hindi magtubag, may nangakong kinapugi. Matang inisigan niya ko sa tungkid ko kay manggawas mo sahay ng batasan kay pag-uyag pag ikapagitiyot pa ko. Ang uyag ikaw, ustat na nalihan ng bukan. Ang uyag, uwin-wain sa rapo. Pagkaminto na ustad, isikaran manguntiwa sa batang buwan, hindi na po mag-aagi. Huwag kaglampon na. Ilisa na po sa batang, ilisa na my wife. Di na life, wife na. Pagka third year in marriage, pagka nagkatulog-tulig sa marriage, pagkapilo magkabubate, ang sipo na sa batang, sa asawa, sa asawa na kasamaan na kanuli, yoyawan sa naligog, sa nanamuli, kanunay kasamaan, kapatid na ang parang may kinabuhi ang malete. Utang na po sa bala sa cellphone, ang phone sa cellphone number sa kasawa, my cross, cross na. Kalimang tuig, Sos, Ginoo, o sabot. Labi na ako pinag-ibag kasi sinabot, nagkanagutang, nagkanag-rono, kung yung usahay, ang bala usahay, ginamutulong, panangin ng nangin sa ulit. Kaya muna mas laparuhan sa asawa. Ibubog sa ibutan sa bana, sa pulpog, sa cellphone, sa number sa asawa, Lion Tiger. Kung ang manawag, Lion Tiger. Kung year in marriage, kung natulik pataas, si Paco, kita natin yung mag-ayon na ilang wiper na mag-airport, na itutugpan, ako'y kulumpan, ang bana mo yung kulumpan po kasawa, kunya, wali ang lahay ka, nagaling mo na lang sa tungkol sa mga bata, ibubog sa ibutan sa bana, sa cellphone, sa numero, sa asawa, sa pulpog, bukanan mo niya dito, wrong number. Parang kung tawag ng asawa dito, wrong number. Salamat, my boy, at actually, nga my wife of my life, di ako. Ayaw yun ang wrong number. Iligaw na. So, nalipay din ka na, nalipay ko ko tinoon, nalipay mo ka ano, uban na nilimog na kong kasalugan, na may mga anak, ikrasyahan mo sa Ginoo, itagaan mo o mga panalangin, nakapangalagan mo sa lungsod, sa katilingban, ang ina ng mga apo. Kaya po, natin yung mga anak at mga daga, no? Tulog ang mga daga ni sila, pag-usa sa gawas. Naman tatagain niyo si mama o si papa o daghang apo. Ay puso naman rin, lulog-lula may mga lima o apo. Oo naman na ginawag na ito karoon ko ay puso. Congratulations, my boy at Angelique. More power and we wish you with all the best. How about giving them another round of applause?